Sang-awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, nagsaksihananan, alam ng puso, sa likid mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa mandulubing, di ka pasisigil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mong bagaw, ay hinatang tula
pong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828. Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang ng pakikinggan sa 828 AM DZTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiling matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Edward Joseph R. Silario, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na isa sa buhay ang pagiging bukas palad sa mga nangangailangan. Ano nga ba ang tunay na kahulugan ng pagiging isang mabuting tao? Sa totoo lang, napakaraming paraan upang ipakita ang kabutihan at isa na rito ay ang pagtulong sa ating mga kapwang nangangailangan. Ang pagtulong ay isang bagay na hindi lamang nakabubuti para sa isang tao, kundi para sa lipunan at sa buong mundo. Sa pamamagitan ng pagtulong sa iba, nagbibigay tayo ng inspirasyon sa ating kapwa na gawin din iyon sa iba pang mga nangangailangan. Ngayon, ating pakinggan ang panaghoy ng isang kapuspalad at pagmasdan kung paano binago ng pagtulong ang kanyang pananaw sa buhay. Ito ay sa pamamagitan ng isang akda na nakabatay sa akda ni MJ Sevilla. Tara, pakinggan natin. Pagtulong. Sa tabi ng umaalingasaw na kanal, ako'y nagbabaka sakali na masagot ang dasal na sa aking patuloy na pangangalakal ay may masilayan akong kahit kapirasong pandesal. Idadala sa aming tahanan sa lansangan, kung saan karton lang ang higaan. Mayroon namang mga bubong na masisilungan. Kaso nga lang, madalas kaming ipagtabuyan. Laging nagagalak sa mga barya na nagmumula sa mga taong may damit na magagara. Pagkain nila ay talagang masusustansya, samantalang kami ay galing sa basura. Ang kanilang tira-tira ang solusyon sa aming kumakalam na sikmura. Isang araw aking nasilayan, mga mamamayang biglang nagdagsaan patungo sa bilihan ng mga pangangailangan. At kumuho ang mundo ko sa aking nalaman. Isang epidemya ang dapat iwasan. Isang kalabang hindi natin masisilayan. Nararapat daw na manatili sa tahanan, ngunit paano ako at ang pamilya ko? Ano ang dapat naming puntahan? At saan ito patungo? Lumipas ang ilang araw na pananatili sa lansangan. Wala na kaming makitang maaaring limusan.
Nagsimula nang manghina ang aking katawan, ganun din ang pamilya kong gutom ay tinutulugan. Nagising ako sa boses ng kung sino man. Minulat ang mata at siya'y nakatayo sa aking tagiliran. Nakangiti at may tinatago sa kanyang likuran. Binigyan niya ako ng delata, bigas, gulay, karne at marami pang iba. Lubos akong nagpasalamat sa kanya habang pinagmamasdan niya ang tuwang-tuwa kong mga mata. Ako'y nagpapasalamat sa mga rasyon niyang dala sapagkat ito at ang kabutihan niya ay nagbigay sa akin ng pag-asa. Pansamantala niya akong iniligtas sa pagdurusa at nang dahil dito ay nakita ng aking mga mata, may mga nakahandang tumulong na ating kapwa. Ipinangako ko sa aking sarili na ako'y magsisikap at magtatagumpay upang balang araw ay ako naman ang tutulong at babago ng buhay. Ano ang inyong naramdaman habang pinakikinggan niyo ang tula? Naantig ba ang inyong mga puso? Alam nating lahat na ang mundo ay kasulukuyang sinusubok ng pandemya. Bagamat lahat tayo ay apektado, marapat lamang na hindi natin kalimutan ang mga kapatid nating mas kapuspalad at mas nangangailangan. Tandaan natin na nabubuhay tayo rito sa mundo hindi lamang para sa ating sarili kundi para rin sa ating kapwa. Ayon nga sa isang kasabihan, if you want happiness for an hour, take a nap. If you want happiness for a day, go fishing. If you want happiness for a year, inherit a fortune. But if you want happiness for a lifetime, help somebody. Ang kaligayahang panghabang buhay ay nakakamit sa pamamagitan ng pagtulong. Dahil sa pamamagitan nito, nagkakaroon tayo ng rason upang bumangon sa araw-araw at nabibigyan tayo ng lakas upang ipagpatuloy ang buhay. Alam nyo ba na ayon rin sa isang pag-aaral, nakabubuti rin ang pagtulong para sa ating kalusugan. Upang mas maintindihan nyo ang ating aralin ngayong araw na ito, ay may inihanda akong kwento. Halina, tara at pakinggan ang pag-uusap ng magpinsang si Kitty at Rachel. Tara, pakinggan na natin. Ate Rachel, paano ba natin matutulungan sina Maria at ang kapatid niya? Ilang linggo na rin kasi silang hindi pumapasok sa paaralan. Oo nga kawawa naman sila. Maraming leksyon na ang hindi nila natutunan dahil sa marami ng araw na liban sila sa klase. Halika, kausapin natin si Ginang Reyes para sabihin ang sitwasyon ni na Maria. Magandang umaga po, ma'am. Pwede po ba namin kayong makausap tungkol kay Maria? Bakit? Anong problema ni Maria? Matagal na siyang liban sa klase Bibisitahin ko na nga sana siya bukas para makamusta at alamin na rin kung bakit siya liban sa klase ng ilang araw na. Kapitbahay po namin sina Maria. Nawalan po ng trabaho ang kanyang tatay. Tanging paglalabada lamang ng kanyang nanay ang pinagkukunan ng kanilang ikinabubuhay sa araw-araw. Sige, samahan ninyo ako bukas. Pupunta tayo sa kanilang bahay. Nang sumunod na araw, pagkatapos ng uwian, pumunta sina Ginang Reyes, Kathy at Rachel sa bahay ni na Maria. Naabutan nilang naglalaba ang nanay ni Maria at nagbubungkal naman ng lupa ang tatay nito sa kanilang bakuran. Magandang umaga po. Ako po ang guro ni Maria. Nais ko lang po siyang kamustahin at alamin na rin po kung bakit napapadalas ang kanyang pagliban sa klase nitong mga nakaraang araw. Magandang umaga din po, Ginang Reyes. Pasensya na po kung palaging liban sa klase ang anak ko. Madalas po kasi na kahit almusal ay wala siyang makain. Minsan nga kahit pananghalian wala rin.
Wala kasing trabaho ang tatay niya at yung kinikita ko sa paglalaba ay binibili ko muna ng gamot ng kanyang bunsong kapatid, kaya nawawalan na ng pambili ng pagkain. Papasukin nyo na po sina Maria bukas at sa mga darating pang mga araw. Isasama ko po sila sa feeding program ng paaralan. 2 beses po nagpapakain sa mga bata ang programa. Sige po ma'am, papapasukin ko na po siya simula bukas. Maraming salamat po sa tulong ninyo. Walang anuman po. Pumunta din po kayo bukas sa barangay hall at magtanong din po kayo kung pwede kayong sumali sa 4-piece. Makakatulong din po yun sa pang-araw-araw ninyong pangangailangan kahit papano. Sige po, maraming salamat po sa tulong ninyo. Walang anuman po. Para po sa ikabubuti ng anak at ng pamilya na rin po ninyo ang ginagawa ko. Nagustuhan niyo ba ang ating kwento? Mabuti naman kung ganon. Ano nga ba ang mensahe o aral o leksyon na maaari nating mapulot sa napakinggang kwento? Sa ating simple at payak na pamamaraan ay maaari tayong tumulong sa ating kapwa. Bata man, matanda man, may ngipin man o wala, babae man o lalaki man, ay maaaring tumulong. Dahil lahat tayo ay may kapangyarihang taglay, ang pagtulong ay likas sa bawat isa. Alam niyo ba na ang pagtulong ay bahagi na ng ating kultura bilang mga Pilipino? Kilala ito sa tawag na bayanihan. Ito ay isang pamamaraan, paniniwala at isang gawa na mula sa puso na ipinamana sa atin ng ating mga ninuno. Kaya naman, sa tuwing tayo ay tumutulong sa ating kapwa, ay binibigyang respeto at pagpapahalaga natin ang ating kultura at tradisyon. Sa pamamagitan ng pagtulong, bawat isa ay nagkakaroon ng pag-asa na magtagumpay sa buhay. Sa pamamagitan nito, bawat isa ay uusad at walang may iwan. Upang mas maintindahan natin at maramdaman natin ang diwa ng bayanihan, halina't pakinggan ang isang magandang awitin na pinamagatang Bayanihan. Paano mo sisimulan mabuti ng iyong hangad? Paano kung ang pakiramdam mag-isa kang lumalaban? Paano mo tatahakin landas ng madilim? Paano makakamit? Paano mararating? Nagsimula na magkakasama sa baba. Sabay-sabay pataas lahat itigala. Lahat magagawa kung sama-sama. Kung may malaki man ay kaya-kaya. Mga pangarap nating hawak-hawak. Isa-isang matutupad kapit na bayanihan. Bayanihan. Pinas pataas, yeah, put it down. For my people on a hustle all around the world. Kahit English, kahit Tagalog, it don't matter what you speak, it's what's in your soul. And this flow ilabas ang nasa puso. Let's fight to unite hanggang sa dulo. It's true though, alam ko, hirap ng buhay. Heto na ang tunay na tulay. You know what it's like to fight for what's right. That feeling inside that you can't deny when you follow the light. Despite all the kryptonite that's around you, thank God you found you. Too blessed to be stressed, why settle for less when you can have the best and give the rest to those who are lost. We do this for the cause, not for the cause, but to spit the bars of the truth to the youth. Simula na magkakasama sa baba. Sabay-sabay pataas lahat itigala. Lahat magagawa kung
Napakagandang awitin, hindi ba? Lahat ay magagawa kung tayo ay sama-sama. Sadyang napakasarap isipin na ang lahat ng tao ay nagtutulungan at nagkakaisa. Hindi ba't nakakahalinang isipin na kapag tayo ay nangailangan ay may mga taong nakahanda na tulungan tayo. Gayon din ang pagkakataong makapagbahagi at makapagbigay tayo ng tulong sa ating kapwa. Tandaan natin na ang pagtulong ay dapat maluwag sa dibdib at walang inaasahang kapalit. Naaalala ko nga ang kwento ni Mother Teresa. Kilala niyo ba siya? Si Mother Teresa ay isang santa na mula sa Calcutta, India. At nang siya'y nabubuhay pa, ay likas sa kanya ang pagiging bukas palad. Hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay ay tumulong siya sa mga may sakit nang walang inaasahang kapalit. Hindi kayamanan ang ibinahagi niya, kundi ang kanyang oras, serbisyo at pagmamahal. Ang kanyang mga mabubuting gawain ay nagsilbing inspirasyon sa maraming tao upang maging bukas palad din sa kanilang kapwa. Kamakailan ay nag-post ako sa aking Facebook page kung saan hinikayat ko na mag-share ng kanilang tulong stories ang ating mga followers. Tara, magbasa tayo ng ilan sa kanila. Ito na! Ayon kay John Melvin, nangyari ito nang ako ay grade 3. Napansin namin ng aking mga kaibigan na walang kinakaing tanghalian ang aming kaklase. Kumuha kami ng parte ng aming tanghalian at pinagsama-sama upang maibigay sa kanya. Nakatutuwa naman ang kwento ni John Melvin. Sa kanilang simpleng paraan ay nakatulong sila sa kanilang kaklase. Basahin naman natin ngayon ang kwento ni Princess. Ikwinento po ito ni Mama sa akin. Noong bata siya, hirap sila sa buhay. Tumutulong siyang magbenta ng gulay kay Lola sa palengke. Gustong-gusto niyang mag-aral, ngunit hindi nila kaya. Nagkasakit si Lola noon at hindi alam ni Mama kung paano sila makakakain dahil hapon na ay wala pa siyang benta. May lumapit sa kanyang babae at inabutan siya ng tinapay at scholarship flyer. Nag-apply si Mama dito at ito ang naging dahilan ng kanyang pagtatapos sa kursong Bachelor of Social Work. Ngayon, nagtatrabaho si Mama sa munisipyo at nakatutok sa scholarship ng mga kapuspalad. Napakagandang kwento naman nito, Princess. Noon, ang kanyang nanay ang tinulungan at ngayon naman, ang kanyang nanay ang may pagkakataon at nagbibigay ng pagkakataong tumulong sa mga nangangailangan. Halika, dumako tayo sa ikatlong kwento. Ito naman ay galing kay Jade Aldrin. Sabi niya, naaalala ko po noong nakaraang taon habang lockdown. May matandang lalaki na umupo sa harap ng aming tindahan. Humahangos ito, kaya agad namin nilapitan ng aking kuya. Inabutan namin siya ng tubig at tinanong kung ano ang nangyari sa kanya. Galing daw po siya sa Bulacan at uuwi siya ng Pangasinan. Sa kasamaang palad, naabutan siya ng lockdown at wala siyang masakyan kung kaya't naglakad lamang siya. Matapos siyang uminom, naisip naming marahil ay gutom siya. Kumuha ako ng kanin at ng tira naming ulam upang ibigay sa matanda. Mangiyak-ngiyak niya itong tinanggap at animoy maluluha siya sa galak. Pagkatapos niyang kumain, dinala namin siya ng aking kuya sa barangay hall upang matulungan. Dinala nila kapitan ng matanda sa munisipyo upang maisama sa mga taong tinutulungan nito na makauwi sa kanilang lugar. Ganoon pala ang pakiramdam ng nakakatulong. Walang pagsidla ng aking saya ng mga panahong iyon. Kahanga-hanga naman ang kabutihan nyo ng inyong kuya Jade Aldrin. Kaya sa araw na ito, napakinggan natin ang iba't ibang mga tulong stories galing sa ating mga followers. Jade Aldrin, Princess at John Melvin, saludo ako sa inyo.
Tandaan, maliit man o malaki ang tulong, mahalaga ito dahil nagsisilbi itong bakas ng pag-asa. Maraming paraan upang makatulong, sa maaring sa malaki o sa maliit na pamamaraan. Kaya ngayon ay bibigyan ko kayo ng 10 tips upang makatulong sa madlang peeps. Tip number 1. Huwag mag-aksaya ng pagkain dahil hindi lahat ng tao ay nakakakain sa araw-araw. Tip number 2. Huwag maging madamot. Maging bukas palad tayo at matutong maging mapagbigay, lalo na sa mga nangangailangan. Tip number 3. Maaaring gamitin ang social media upang mamulat sa katotohanan ang ibang tao patungkol sa hirap na dinaranas ng iba. Tip number 4. Sumali sa mga organisasyong tumutulong sa mga nangangailangan at nakikitang ginagampanan ang tungkulin nito. Tip number 5. Ikalat ang advokasya ng iyong napiling samahan upang makahikayat ng iba pang miyembro. Tip number 6. Makibahagi sa mga programang nagbibigay tulong sa mga taong nangangailangan. Tip number 7. Tangkilikin ang mga nagtitinda sa palengke. Kumpara sa mga mall, ay mas kailangan ng mga tindera at tindero sa palengke ang pera na ipangbibili mo. Tip number 8. Huwag nating isara ang ating mata at magpanggap na ang mundo ay perpekto. Tip number 9. Huwag tayong tumigil sa pagtulong. At tip number 10, ipagdasal natin ang ating kapwa. Minsan ang dasal ang magiging susi at tulay upang makatulong tayo sa mga taong hirap sa buhay. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pagtulong ay nararapat lamang na bukal sa ating dibdib at walang hinihintay na kapalit. Pangalawa, ang pagtulong ay nakabubuti hindi lamang para sa isang tao, kundi para sa buong mundo. At ikatlo, ang pagtulong ay isang wika o lengguwahe ng pagmamahal. Isang talakayan na naman ang nalalapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw na ito. Ngayon ay panahon na upang tingnan kung kayo nga ba ay may natutunan sa ating aralin sa araw na ito. Para sa mga nanonood sa FB Live, i-comment lamang sa chat box ang inyong mga kasagutan. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, kumuha lamang kayo ng panulat at ng sagutang papel. Tara, simulan na natin! Sabihin lamang ang oo, agree ako kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pagtulong sa mga nangangailangan at hindi mali ito naman para sa mga sitwasyong hindi nagpapakita ng pagtulong. Pinatuloy ni Josefa sa kanilang malaking bahay ang pamilya ng kaniyang kaibigan noong nakaraang bagyong Tisoy. Kung ang inyong sagot ay oo, agree ako, mahusay! Hindi pinansin ni Romel ang matandang humihingi ng maiinom na tubig buhat sa malayong lugar. Kung ang inyong sagot ay hindi, mali ito, magaling! Namigay ng mga delata, bigas at tubig ang mga opisyal ng barangay ilang araw matapos ang bagyo. Kung ang inyong sagot ay oo, agree ako, tama! Binabati ko kayong lahat dahil nagtitiyak kong nakuha niyong lahat ang tamang sagot sa ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin niyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, naganda ako ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na sasagutin niyo ito ng buong sikasig at sa abot ng inyong makakaya. Mga bata, naganda ako ng mga gawain at refleksyon
edukasyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na sasagutin nyo ito ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ng patnubay ng inyong magulang at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay lapitan upang kayo ay magabayan ng tama. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Edward Joseph R. Celario, sumasahim papawid mula sa bayan ng Paniki, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalalang, you can never go wrong kapag ika'y tumutulong. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Good morning, everyone. We are on the third week of December. Hello, my awesome science-minded learners. How are you today? I hope you're doing fine. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Schools Division of Tarlac Province, in cooperation with RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. Allow us to deliver science ideas, discoveries, and concepts at its best and in fun ways of learning. I am General C. Pobre, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Today, we're about to learn our fifth lesson for the second quarter in Science 4. So grab your modules and get ready for a 25 fun learning with me. At this moment, I am broadcasting to you live but remotely from my humble town, Mayantok, Tarlac. Let me just remind you, my dear science-minded learners, make sure that you will stay on a place where you are comfortable and free from any disturbance or distractions while listening to our broadcast. Prepare your pen, paper, notebook, learning activity sheets, and your module in Science 4, specifically Quarter 2, Module 5 entitled Where Do I Begin? Do you have your learning materials now? Incredible! It's my pleasure to be with you on this exciting journey towards the understanding the stages in the life cycle of organisms. Are you all excited? Great! After this broadcast episode, you are expected to compare the stages in the life cycle of organisms and value the growth and development in the life stages of organisms. But before we proceed, let us first check on what you have already know about the lesson for today. Let's have a game entitled Name Me. The direction is, based from the pictures, arrange the jumbled letters to form the right word. Again, based from the pictures, arrange the jumbled letters to form the right word. Use your science notebook in answering the following. And for those who are watching our Facebook Live, you can type your answers in the comments section. I will give you 3 seconds in each number to answer it. Are you ready? All right, for the first picture, we have A, V, R, A, L. Again, A, V, R, A, L. Timer starts now. Time's up. What is your answer? Yes, it's a larva. L-A-R-V-A. Larva. Good job, my dear learners. For item number 2, we have G, G, E. Again, it's G, G, E. Timer starts now. Time's up. What is your answer? The answer is egg. E-G-G. Egg. Very good. Moving on with number 3, it's E-C-L-C-Y. Again, it's E-C-L-C-Y. Timer starts now. Time's up. The answer is cycle. C-Y-C-L-E. Cycle. Good job. Next, we have number 4. T-L-U-D-A. Again, it's T-L-U-D-A. Timer starts now. Time's up, my dear science-minded learners. What is your answer? Yes, you're right. It's adult. A-D-U-L-T. Adult. You're amazing. And for the last item, we have A-P-U-P. Again, A-P-U-P. Timer starts now.
All right, what is your answer? Yes, the answer is pupa. P-U-P-A. Pupa. Good job, my dear learners. That was a good start, my dear science-minded learners. How many correct answers did you get? If you get a low score, that's okay, as long as you tried your best in answering the given pictures. And don't you worry, because we will learn new things today. And now, let's have a review first about your past lesson last week. The direction is match the specialized structure of the following plants. Choose your answer from the box. Again, match the specialized structures of the following plants. Choose your answer from the box. Write your answer in your science notebook. And again, for those who are watching our Facebook Live, you may type your answers in the comment section. Again, you have only 3 seconds to answer the following. To start with, let's have item number 1, rose. Again, rose. What is the specialized structure of rose? Your choices are thorns, waxy leaves, smell, hairs, buoyant leaves, and long roots. Timer starts now. All right, for number 1, the correct answer is thorns. Good job, my dear learners. Moving on with item number 2, durian. What specialized structure does it have? Again, your choices are thorns, waxy leaves, smell, hairs, buoyant leaves, and long roots. Timer starts now. All right, what is your answer? Yes, it's smell. You are correct. The durian is known for its foul smell, but it's delicious. To continue, let's have item number 3, euphorbia. What is the specialized structure of a euphorbia plant? Again, your choices are thorns, waxy leaves, smell, hairs, buoyant leaves, and long roots. Timer starts now. Time is up. The answer is yes, thorns. You got it right. Very good. Now, let's move on with item number 4, gabi, or in English, taro. What is the specialized structure of gabi? Your choices are thorns, waxy leaves, smell, hairs, buoyant leaves, and long roots. Timer starts now. Time's up. The answer is yes, you are correct. Waxy leaves. Gabi have waxy leaves. Very good, my dear learners. And next we have item number 5, water hyacinth. What is the special structure of water hyacinth? Again, your choices are thorns, waxy leaves, smells, hairs, buoyant leaves, and long roots. Timer starts now. And now for number 5, the answer is long roots. Are you all correct? Impressive! Job well done, my dear science-minded learners. So plants play a vital role in all living things. In order to survive, plants learn to use their specialized structures to adapt to their changing environment. Plants are not the only living things that change, but animals and even humans too. My dear learners, do you notice all the different kinds of organisms and living things around you? Most of them are small but still help to maintain a balance in our ecosystem, a group of communities, and its non-living environment. There are stages before insects that need to develop before they can fly, walk, crawl, that interact with our nature. These insects that can be both helpful and harmful in our daily living, like butterfly, dragonfly, and bees. They help to improve soil and pollinate flowers or kill other insects. In contrast, there are many insects too that causes damage to plants or crops, like aphids, flies, mosquitoes, bugs, cockroaches, and grasshopper. My dear science-minded learners, let's look on the screen. It shows a life cycle of a butterfly.
This is an example of complete metamorphosis. They start with egg at first stage, larva as second stage, pupa as the third stage, and adult as the fourth stage. When we say metamorphosis, in Greek word means transformation or change. It is a biological process by which an animal physically develops after birth or hatching. The term metamorphosis refers to the ways insects develop, grow, and change form, usually but not always, accompanied by change of habitat or behavior. It is part of the life cycle of most insects. Life cycle is a period involving one generation of an organism and change form, usually accompanied by change or habitat or behavior. My dear science-minded learners, there are two types of metamorphosis. The first one is the complete metamorphosis that has four stages, and the incomplete metamorphosis that has only three stages. Let's have the complete metamorphosis first. Most insects go through the four stages, including the ladybug, housefly, mosquito, and butterfly. It has four stages. They usually start with egg, larvae, pupa, and adult. Number one is the egg. Egg is the first stage. Only a female insect lays egg. The second is the larvae or the larva. Larvae is the second stage of the life cycle, or sometimes called as instars. Again, it is sometimes called as instars. Larvae hatch from egg but do not look like adult insects. For instance, the larvae of butterflies are caterpillars. The third one is the pupa. Pupa is the third stage. In this stage, larvae make cocoon or the outer covering around themselves and become busy changing into their adult forms. They do not eat during this time. And the fourth stage is the adult. Adult is the last stage of complete metamorphosis. After a period of time, larvae are nothing like it was and exits the cocoon or larval body as an adult. So, this life cycle starts over again. My dear science-minded learners, did you know that butterflies have almost 20,000 species and adult butterflies have lifespan that lasts only up to 14 days? I have a question for you. Are butterflies helpful or harmful? Yes, they are helpful because they contribute in pollination or reproduction of flowers. We have also the life cycle of a mosquito, wherein it undergoes four stages, which are the egg, larva, pupa, and adult, or called the imago. They live on swamps, dirty, watery, and humid places where they often lay eggs. Another example of complete metamorphosis is the housefly. It also undergoes four stages: egg, larva, pupa, and adult. Did you know that houseflies can lay up to 500 eggs in their lifetime, which are usually in batches of around 75 to 150? Though they don't live long, but infestation can quickly arise through new generations. We said a while back that mosquitoes and houseflies undergo complete metamorphosis. Did you know that mosquitoes are the most deadly insect, specifically the Aedes aegypti or the yellow fever mosquito that can spread dengue virus? Yes, as well as houseflies that are equally threatening, for they carry hazardous germs in their eggs and saliva. So to prevent mosquitoes and flies from breeding, keep our surrounding clean and follow proper segregation and waste disposal. When do we say that an animal has incomplete metamorphosis? About 12% of insects go through stages of gradual or incomplete metamorphosis.
including the mayfly, grasshopper, aphid, louse, and cockroach. You can see on the screen the life cycle of a cockroach. Number one is the egg. Again, a female insect lays egg. Sometimes the eggs are grouped and protected by a covering or case. The second stage is the nymph. The eggs hatch into nymphs. Nymphs look like small adults but usually don't have wings. They eat, grow, and change. As this occurs, they gradually begin to look more and more like adult. And the third stage is the adult. Once the nymph has grown to an adult size, they stop molting. Generally, adults are the only stage in an insect's life when it has wings. Adults' primary interest is mating. These examples of incomplete metamorphosis of insects like grasshopper, lice, and cockroaches are harmful to animals, plants, and even to humans, specifically cockroach infestations. They can live for weeks without its head. To get rid of cockroaches in your home, it suggests that keep your food sealed and store them properly. And did you know that pollution affects one organism's development? Yes, it is. They also need energy like clean water, sunlight, and air to survive. All right, at this time, let's try to answer an activity entitled Fill Me. The direction is fill in the blanks of the correct answer based on what you have learned in our lesson. Again, fill in the blanks of the correct answer based on what you have learned in our lesson. You may write your answers in your science notebook. And for those who are watching our FB Live, just type your answers in the comment section. You are only given 3 seconds to answer. Are you ready? Then let's start. For number one, the ways insects develop, grow, and change form is referred as blank. Again, the ways insects develop, grow, and change form is referred as blank. Timer starts now. Time is up, my dear science-minded learners. What is your answer? Yes, you are correct. Metamorphosis. Good job. Moving on with item number 2. Cockroach has an incomplete metamorphosis. Its second stage that usually looks like adult is called blank. Cockroach has an incomplete metamorphosis. Its second stage that usually looks like an adult is called blank. Timer starts now. Time is up. What is the answer? Yes, the answer is nymph. Wow, you're doing great. Next, we have item number 3. Instars are the stage where the butterfly develop into an or a blank. Again, instars are the stage where the butterfly develop into an or a blank. Timer starts now. All right, what is your answer? Yes, adult. Did you get it right? Wow, fantastic. And for number 4, grasshopper and louse undergo what type of metamorphosis? Grasshopper and louse undergo blank type of metamorphosis. Timer starts now. What is your answer, my dear learners? Correct. It's incomplete metamorphosis. Nice one. You're amazing. And for the last item, number 5, butterflies lay their eggs on the surface of the leaves and develop into blank. Again, butterflies lay their eggs on the surface of the leaves and develop into blank. Timer starts now.
Alright, the answer is larva. Wow, you're awesome. Now it seems you've mastered the life stages of these insects, my dear science-minded learners. With that, very good and sigh amazing. Now let's try another activity. The direction is you are going to write fact, that's F-A-C-T, if the statement is true, and write bluff, B-L-U-F-F, if the statement is false. Again, you are going to write fact if the statement is true and write bluff if the statement is false. Write your answers in your science notebook. And again, for those who are watching our FB Live, you may type your answers in the comment section. You have only 3 seconds to answer each item. Number 1, a butterfly's wings develop during the larvae stage. Again, butterfly's wings develop during the larvae stage. Is it a fact or bluff? Timer starts now. Alright, the correct answer is bluff. Very good. Butterfly's wings develop in adult stage. Number 2, mosquitoes undergo incomplete metamorphosis. Mosquitoes undergo incomplete metamorphosis. Is it a fact or a bluff? Timer starts now. Alright, the answer is bluff because mosquitoes undergo complete metamorphosis. For item number 3, the another word for larvae are instars. The another word for larvae are instars. Is it a fact or a bluff? Timer starts now. The correct answer for that is fact. Great job. Now let's have number 4. Nymphs look like small adults but usually don't have wings. Nymphs look like small adults but usually don't have wings. Is it a fact or bluff? Timer starts now. Alright, what is your answer? Yes, you are right. It's a fact. Fantastic. And for the last item, we have number 5. A female insect lays egg. Again, a female insect lays egg. Is it a fact or bluff? Timer starts now. What is your answer, my dear learners? Yes, fantastic. It's a fact. How well did you do, my dear science-minded learners? Did you get a perfect score? If yes, wow, sigh amazing. If not, it's okay. I know you give your best. To sum up our today's lesson, always remember, metamorphosis is a biological process by which an animal physically develops after birth or hatching. It is part of the life cycle of most insects. Life cycle is a period involving one generation of an organism. The 2 types of complete metamorphosis are complete metamorphosis, where it undergoes 4 stages, which are the egg followed by larva, pupa, and adult. While in incomplete metamorphosis, it undergoes 3 stages, which are the egg as the first stage, nymph as the second stage, and adult as the last stage. For your assignment, you are going to draw the complete metamorphosis of the life cycle of butterfly. And for the incomplete metamorphosis, draw the life cycle of grasshopper using your science notebook. As we conclude this week's episode, I want you to know that you all did great in today's lesson. With that, we are done in today's episode. For those who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. If you have questions or clarification, you may also send me a message at 09950-181856. That's 09950-181856. Amidst the pandemic, learning and teaching continues through distance learning.
The safety and well-being of our learners remain our top priority as we continue to put learners and learning at the forefront of everything we do. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Please do like, share, and follow our Facebook page. Once again, I am General C. Pobre, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Thank you and see you again on Wednesday. Stay safe, everyone. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing, at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
Hello, my dear grade 4 learners. A blessed and safe morning to everyone. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac, and on Converge Cable, Channel 100. I am Annalisa S. Lopez, your teacher broadcaster for Mathematics, Grade 4, broadcasting live from Santa Ignacia, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. Are you ready for a fun and exciting learning experience today? Okay, let's get ready, my dear learners. First, I want you to find a comfortable place where you can listen or watch attentively, away from any distractions. Second, you must have your pencil or pen. You must also have your notebook or paper, and your learner's material and your Mathematics Module 4 learning activity sheets or LAS. And lastly, water to keep you hydrated while listening, watching, and answering as we go along with our lesson for today. I will give you 10 seconds to prepare. In today's lesson, we will be discussing Lesson 8 of the second quarter, which is all about changing fractions to lowest form. And at the end of the lesson, you are expected to change fractions to lowest forms. Are you ready now to be with me on the next 25 minutes? If you are ready, walk with me on the process of changing fractions to lowest forms. But before that, let's have a short review on the lesson discussed by Ma'am Shiralyn D. Rehenaldo. You have learned changing improper fractions to mixed numbers or mixed numbers to improper fractions. You have learned that to change or rewrite improper fractions to mixed number, divide the numerator by the denominator. The quotient will be the whole number. The remainder will be the numerator. And the divisor will be its denominator. On the other hand, to rewrite or change mixed number as an improper fraction, multiply the denominator by the whole number, then add the numerator to the product. Write the sum as the numerator and copy the given denominator. Now let's apply this by playing a game, fill in. What you will do is fill in the boxes with the correct numerator or denominator to make each item true. For those who are watching live, comment down your answers. And for those who are watching via Converge cable and listening through the radio, write your answers on your paper. Now you will be given 5 seconds in every number. Ready? Let's try number 1. 3 and 1/4 is equal to blank over 4. 5 seconds, go. What is the answer? Did you answer 13? You are correct. Again, to change mixed number to improper fraction, multiply the denominator to the whole number, then add the product to the numerator. So 4 multiplied by 3 is 12 plus 1 is 13. So 3 and 1/4 is equal to 13/4. Let's have number 2. 2 and 4/5 is equal to blank over 5. Another 5 seconds to answer. The correct answer is 14.
Very good, kids. Next, number 3. 4 and 2/3 is equal to 14 over blank. Again, for number 3, 4 and 2/3 is equal to 14 over blank. 5 seconds to answer. The missing denominator is 3. Well done, kids. For the next number, you will change improper fraction to mixed number. Let's have number 4. 20/3 is equal to blank and 2/3. Again, 20/3 is equal to blank and 2/3. Another 5 seconds to answer. What is the missing number? Did you answer 6? If you did, then you are correct. Let's have number 5. 16 over 5 is equal to 3 and blank over 5. Again, 5 seconds to answer. Did you get 1 as your numerator? Then you are correct. Awesome, kids! You were able to apply your skills in changing mixed numbers to improper fractions and vice versa. This time, kids, let's get ready for another fun and fruitful learning experience in the world of mathematics. Let's study the following problem. Berwin is helping Brian clean the backyard. They spend 2 hours doing this every Saturday morning. What part of the day do they spend cleaning the backyard? Express your answer in lowest term. Again, Berwin is helping Brian clean the backyard. They spend 2 hours doing this every Saturday morning. What part of the day do they spend cleaning the backyard? Express your answer in lowest term. To solve the problem, let us think that 2 hours out of 24 hours in fraction. 2 hours is the time spent in cleaning the backyard. And in one day, there are 24 hours. Our fraction then is written as 2 over 24. How are we going to express 2 over 24 in lowest form? Take note, kids, that to change 2 over 24 to its lowest form, let's divide both the numerator and denominator to the greatest common factor, or GCF. Now let's have a short review on how to get the GCF. There are 3 ways on how to get the GCF. Can you name it? Alright, we have by listing method, by prime factorization, and by continuous division. Let's do the listing method. Factors of 2 are 1 and 2. 2 is a prime number, that's why it has only 2 factors, 1 and the number itself. While the factors of 24 are 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, and 24. Now, after listing their factors, get the common factors. Their common factors are 1 and 2. And the greatest common factor, or GCF, is 2. So we will use the GCF 2 to divide both the numerator and denominator. 2 divided by 2 is 1, and 24 divided by 2 is 12.
The lowest term of 2 over 24 is equal to 112. Now, is there any other number that we can divide both the numerator and denominator except 1? The answer is none. Therefore, 112 is the lowest form of 224. That means Berwin and Brian spent 112 of the day cleaning the backyard. Now, what can you say about Berwin? Correct. Berwin is a helpful kid. He helps Brian in cleaning the backyard every Saturday morning. Now kids, a fraction is in its lowest term if the numerator and denominator have no common factor except 1. Both 112 and 2 over 24 are equivalent fractions. Equivalent fractions are fractions with the same size. Now let's learn more about simplifying or reducing fractions to its lowest form through the illustrative example number 2. Express 18 over 24 to lowest term. First, identify the greatest common factor of 18 and 24. Now, what is the GCF of 18 and 24? The GCF of 18 and 24 is 6. You are correct. Divide both the numerator and denominator by 6. 18 divided by 6 is 3. 24 divided by 6 is 4. The lowest form of 18 over 24 is 3/4. Now, we can also find the lowest form by dividing the numerator and denominator by their common factor. Let's say 18 over 24 divide both the numerator and denominator by 2. 18 divided by 2 is 9 and 24 divided by 2 is 12. 18 over 24 is equal to 9 over 12. Now, is 9 over 12 in lowest term? The answer is no. 9 and 12 has a common factor which is 3. 9 divided by 3 is 3 and 12 divided by 3 is 4. So 18 over 24 is equal to 9 over 12 and equal to 3/4. They are equivalent fractions, but the lowest term is 3/4. Now, as you can see, kids, we get the same answer as in the first process that we did a while ago. The lowest term of 18 over 24 is 3/4. Were you able to follow, kids? Don't worry, let's have another illustrative example, number 3. 36 over 48. First, let's identify the common factor of 36 and 48. What is the common factor? Correct. Divide 36 by 2 and 48 by 2. So we get 18 over 24. Now, there's still common factor of 18 and 24, which is 2 again. We will divide 18 by 2 and 24 by 2. So we get the answer of 9 over 12. 9/12 has still common factor, which is 3. Divide 9 by 3 and 12 by 3. The answer is 3/4. Now, aside from 1, is there any other common factor of 3 and 4? None. So, the lowest term of 36 over 48 is 3/4. Now, how about using the GCF or the greatest common factor of 36 and 48? What is the GCF of 36 and 48?
Did you get 12 as the GCF? Then you are correct. Divide 36 by 12 and 48 by 12. The answer is 3/4. Did we get same lowest term? Absolutely. As you can see, class, I presented to you two ways on how to change fractions to lowest term. Whatever way you are comfortable with, that's okay, as long as you will arrive at the correct answer. This time, kids, get your pen and paper and let's check if you really understood the lesson discussed today. Here's what you are going to do. Put a check before each item if the given fraction is in its lowest term and cross if it is not. If you are watching live via Facebook, comment down your answers. Now you will be given 3 seconds in every number. Let's start. Number 1. 2/4. Check or X? 3 seconds to answer, kids. The answer is X. Because 2 and 4 has the GCF of 2. So 2 divided by 2 is 1 and 4 divided by 2 is 2. The lowest term of 2/4 is 1/2. Did you get it? Let's move on to number 2. 5/12. Check or X? The answer is check. Very good, learners. Keep going. Number 3. 8/40. Check or X? The answer is X. Why? Because 8 and 40 has a GCF of 8. So the lowest term of 8/40 is 1/5. Let's have number 4. 10/35. Check or X? The answer is X. Why? Yes, 10 and 35 has a common factor which is 5. 10 divided by 5 is equal to 2 and 35 divided by 5 is 7. So the lowest term of 10/35 is 2/7. Keep moving, kids. Number 5. 18/27. Another 3 seconds. Go. Did you answer X? You are correct. Why? Because kids, 18 and 27 have common factor which is 9. So if we divide both numerator and denominator by 9, the lowest term of 18/27 is 2/3. Did you get it, kids? What is your score? Did you get 5? That's great. Hold on because we will have another activity. This time, kids, I want you to change each fractions to its lowest term. Now, in every item, I will give you 10 seconds to answer. Again, if you are watching live via Facebook or YouTube, comment down your answers. Again, 10 seconds to answer in each item. Number 1. Reduce 15/25 to lowest term. 10 seconds starts now. Time's up. Did you get 3/5 class? Awesome, you are correct. Why 3/5? Because the GCF of 15/25 is 5. Divide 15 by 5
and 25 by 5? The answer is 3/5. Moving on to number 2. 40 over 60. What is the lowest term of 40 over 60? 10 seconds to answer. Time's up. What is the answer, kids? 2/3? Correct. Why 2/3? Because the GCF of 40 and 60 is 20. 40 divided by 20 is 2 and 60 divided by 20 is 3. That is why the lowest term of 40 over 60 is 2/3. Next, number 3. 15 over 45. Again, for number 3, 15 over 45. Your 10 seconds time starts now. Okay, the lowest term of 15 over 45 is 1/3. Did you get same answer as mine? Very good. Number 4. What is the lowest term of 16 over 40? What is the lowest term of 16 over 40? 10 seconds to answer. The correct answer is 2/5. The GCF is 8. Using the GCF 8, 16 divided by 8 is equal to 2 and 40 divided by 8 is 5. So we get the lowest form of 2/5 to the fraction 16 over 40. Moving on to the last number, 5. 54 over 72. Again, 54 over 72. 10 seconds, go. Okay, did you get 3/4? You are correct. Very easy, right? Did you get 5 out of 5? If you did, give yourself a clap. Congratulations, learners! It means that you really understood the lesson discussed today. If not, don't you worry. You still have time to go back with the discussion that we have a while ago. Now, that is how we simplify or change fractions to its lowest term. Now, always remember that in changing or simplifying or reducing fractions to lowest form, you may divide both the numerator and denominator by the greatest common factor or GCF. Or you may divide it by their common factors. Now, a fraction is in its lowest term if the numerator and the denominator have no other common factor except 1. That is how we change fractions to lowest form. Now, if you have any questions and clarifications about our lesson discussed today, you can ask your subject teacher or your parents or whoever helps you and guides you in answering your learning activity sheets. Well, that's all for now, my dear grade 4 learners. You will have more of this on the next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, this is Teacher Analisa Servando Lopez, your mathematics teacher anchor for today. Keep safe, everyone, and God bless.
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig sa ika-4 na baitang? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 na sabayang napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Facebook Live ng RTV Tarlac Channel 26. Ako si Binibining Jennifer A. Salenga, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Kapas, ang inyong teacher broadcaster sa asignaturang Filipino sa ika-4 na baitang. Ako ay labis na nagagalak na makasama kayo sa araw na ito. Bago natin simulan ang talakayan, pakihanda ang inyong learner's module, activity sheet, ang inyong papel o kwaderno at pansulat. Siguraduhin nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Handa na ba kayo? Masaya akong malaman na handang-handa na kayo. Kung gayon, atin nang simulan ang isang makabuluhang talakayan na maghahatid sa inyo ng bagong kaalaman. Ang ating aralin ay batay sa Most Essential Learning Competency na nasasabi ang sanhi at bunga ayon sa nabasang pahayag, napakinggang teksto at napakinggang ulat. Ang ating aralin para sa araw na ito ay tungkol sa sanhi at bunga. Ngunit bago tayo dumako sa ating bagong talakayan, balikan muna natin ang inyong nakaraang aralin. Naaalala niyo pa ba ito? Mahusay kung ganon. Ang inyong nakaraang leksyon ay tungkol sa pagbibigay ng kahulugan sa mga salitang pamilyar at di pamilyar sa pamamagitan ng pag-uugnay sa sariling karanasan. Ako ay may inihandang gawain upang makita natin kung talagang naunawaan niyo nga ba ang inyong nakaraang aralin. Huwag kayong mag-alala dahil nandito si Teacher Jen upang kayo ay gabayan. Handa na ba kayo?
Simulan na natin. Gamitin ang iyong sariling karanasan upang maibigay ang kahulugan ng mga salitang nakadiin. Hanapin ang kahulugan nito sa loob ng kahon. Isulat ang titik ng tamang sagot sa linya. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang sagutin ang bawat tanong. Para sa inyong mga sagot, maaari rin kayong sumagot sa ating Facebook comment section. Ito ang inyong mga pagpipiliang sagot sa loob ng kahon. Letrang A, ambisyon. B, kasama. C, pareho. D, solusyonan. At letrang E, tumatag. Unang bilang, ang anumang problema ay kayang lutasin kung sama-sama. Ano sa tingin ninyo ang kahulugan ng salitang lutasin? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B, solusyonan. Ikalawang bilang, ang aking pagsisikap ay nagmumula sa pangarap kong magandang bukas para sa aking sarili at para sa aking pamilya. Ano sa tingin ninyo ang kahulugan ng salitang pangarap? Mahusay! Ang sagot ay letrang A, ambisyon. Ikatlong bilang, maaaring hindi tugma ang aking opinyon sa pananaw ng iyong pamilya o kaibigan. Ano sa tingin ninyo ang sagot? Tama! Ang sagot ay letrang C, pareho. Ika-4 na bilang, kayang-kaya ang problema kapag kapiling siya. Ano sa tingin ninyo ang kahulugan ng salitang kapiling? Mahusay mga bata! Tama ang inyong mga sagot. Letrang B o kasama ang kahulugan ng salitang kapiling. Ika-5 bilang, upang higit na tumibay ang pagsasama ng ating pamilya at mga kaibigan, gawing sentro ang Panginoong Diyos sa iyong buhay. Ano ang inyong sagot? Tama! Ang sagot ay letrang E, tumatag. Magaling mga bata! Tunay nga na naunawaan ninyo ang inyong nakaraang aralin. Ngayon, tayo nang tumungo sa ating aralin ngayong araw na ito. Muli, ito ay tungkol sa sanhi at bunga. Ating simulan ang ating talakayan sa pagbabasa ng isang maikling tula na pinamagatang Huli na nga ba ni Megan Alexis A. Almasco. Aking babasahin ang tula at makinig kayong mabuti dahil pagkatapos ito ay may inihanda akong mga katanungan. Simulan na natin. Huli na nga ba ni Megan Alexis A. Almasco. Pagbuhos ng malakas na ulan, baha ay hindi maiiwasan. Ang patag at malalawak na daan, nagmistulang kalmadong karagatan. Ano nga ba ang mga dahilan? Basura'y tapon dito, tapon kung saan-saan. Maging ang pagputol ng mga puno sa kabundukan, kaya tubig ulan ay madaling rumagasa sa kasalukuyan. Dahil dito, iba't ibang uri ng sakit ay nararanasan. Nawawala rin pati kabuhayang pinaghirapan. Mga taong apektado hindi alam kung saan tutungo. Kumikitil ng buhay ng maraming hayop at tao. Ilang delubyo pa kaya ang kailangan upang tayo ay magising sa katotohanan? Ngayon pa lang ay magsikilos na tayo bago pa mahuli ang lahat sa mundo. Nakinig ba kayong mabuti sa ating binasang tula? Mabuti naman kung oo. Ngayon, ating sagutin ang ilang mga katanungan tungkol sa tula. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, ang tanong ay, ano ang pamagat ng tula? Ano ang inyong mga sagot? Mahusay! Ang sagot ay, huli na nga ba? Ikalawang bilang, ano-ano ang mga pang-aabusong ginagawa ng mga tao na nagdudulot ng pagkasira ng ating kalikasan? Ano ang inyong sagot? Kung ang inyong sagot ay
pagtatapon ng basura kung saan-saan, at pagputol ng mga puno, kayo ay tama. Ikatlo at huling bilang, ano ang nagiging epekto nito sa atin? Ano ang inyong mga sagot? Kung ang inyong sagot ay ang mga sumusunod, kayo ay tama. Una, pagragasa ng tubig ulan. Pangalawa, pagkakaroon ng iba't ibang uri ng sakit. Pangatlo, pagkawala ng kabuhayan. At pang-apat, pagkamatay ng mga tao at hayop. Nasagot ba ninyo lahat mga bata? Magaling kung ganoon. Tunay ngang atentibo kayo sa pagkikinig sa ating leksyon. Katulang ito, mas nabigyan ba kayo ng ideya tungkol sa sanhi o dahilan kung bakit nagkakaroon ng pagbaha at ang bunga o epekto ng mga ginagawang pang-aabuso sa kapaligiran ng mga tao? Ngayon, handa ba kayong palawakin ang inyong kaalaman tungkol sa sanhi at bunga? Kung kayo ay handa na, halina at simulan na natin ang talakayan. Ating alamin kung ano ang sanhi at bunga. Ang sanhi ay tumutukoy sa dahilan o paliwanag sa mga pangyayari. Halimbawa, malakas ang ulan kagabi kaya bumaha sa aming lugar. Ang salitang nakadiin at nakaguhit ay ang sanhi sa pangungusap na ito. Malakas ang ulan kagabi. Ito ang sanhi kung bakit nagkaroon ng baha sa kanilang lugar. Ang bunga naman ay tumutukoy sa paglalahad ng resulta o kinalabasan ng isang pangyayari. Halimbawa, malakas ang ulan kagabi kaya bumaha sa aming lugar. Ang bunga naman sa pangungusap na ito ay bumaha sa aming lugar. Ito ang naging bunga ng malakas na ulan kagabi. Nakuha niyo ba mga bata? Madali lang, hindi ba? Tignan natin ang kasunod. Hudyat o pang-ugnay. Nag-uugnay ng dahilan at kinalabasan ng pangyayari. Sa mga pangungusap na may sanhi at bunga, mayroong hudyat o pang-ugnay na mga salita. Ito ay ang una, kaya. Ugnayan mula sanhi patungo sa bunga. Naghuhudyat ng kalalabasan. Pangalawa, dahil. Ugnayan mula bunga patungo sa sanhi. Naghuhudyat ng pinagmulan. Halimbawa, malakas ang ulan kagabi kaya bumaha sa aming lugar. Ang salitang kaya ang naging hudyat o nag-ugnay sa sanhi at bunga. Narito ang ilan pang mga halimbawa. Nagkaroon siya ng cancer sa baga dahil sa labis na paninigarilyo. Ang salitang kulay dilaw ay ang sanhi, ang kulay pula naman ay ang bunga, ang kulay berde ay ang ating hudyat o pang-ugnay. Kalawa, nag-aral si Lita ng mabuti kaya siya ay pumasa. Muli, ang kulay dilaw ay ang sanhi, ang kulay pula naman ay ang bunga, at ang hudyat o pang-ugnay ay ang kulay berde. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling kung ganoon. Ngayon, tignan natin kung naiintindihan niyo na nga ba ang sanhi at bunga. Subukan nating sagutin ang mga sumusunod na halimbawa. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, simulan na natin. Pag-aralan at sabihin ang sanhi at bunga ng diagram sa ibaba. Para sa sanhi, basahin natin ang nakasulat sa unang kahon sa kaliwa. Malakas na buhos ng ulan. Ano sa tingin ninyo ang magiging resulta o bunga ng malakas na ulan? Magaling! Magkakaroon ng baha. Susunod, para sa bunga, basahin natin ang nasa ikalawang kahon sa kanan. Madaling bahain ang kapaligiran. Ano sa tingin ninyo ang dahilan o sanhi kung bakit madaling bahain ang kapaligiran? Mahusay! Ang sagot ay dahil ang basura ay tinatapon kung saan-saan. Subukan natin sagutin ang susunod na halimbawa.
Unang bilang, sanhi. Pinuputol ang mga puno sa kabundukan. Ano sa tingin ninyo ang magiging bunga nito? Mahusay! Ang sagot ay, ang tubig ulan ay madaling rumagasa. Ikalawang bilang, bunga. Iba't ibang uri ng sakit ang nararanasan. Ano sa tingin ninyo ang sanhi nito? Magaling! Ang sanhi ay dahil binaha ang kapaligiran. Nauunawaan niyo na ba ang ating paksa? Mabuti! Ako ay labis na nagagalak sa inyong pagtutok sa ating talakayan ngayong araw. Natitiyak kong kayang-kaya niyo na ang mga susunod na gawain gamit ang mga kaalamang inyong natutuhan. Ngayon, may inihanda akong mga gawain. Ang panuto ng ating unang gawain ay piliin ang sagot sa mga bilog batay sa hinihingi sa bawat pahayag. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang sagutin ang bawat bilang. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, simulan na natin. Narito ang inyong mga pagpipiliang mga sagot. Sanhi, kaya, bunga, dahil, at hudyat. Unang bilang, ito ay nagsasaad ng dahilan o paliwanag sa mga pangyayari. Ano sa tingin ninyo ang sagot? Magaling! Ang sagot ay sanhi. Ikalawang bilang, ito ay naglalahad ng resulta o kinalabasan sa mga pangyayari. Ano ang inyong sagot? Tama! Ang sagot ay bunga. Susunod na bilang, ito ay nag-uugnay ng dahilan at kinalabasan ng pangyayari. Ano sa tingin ninyo ang sagot? Napakahusay! Ang tamang sagot ay hudyat. Ika-4 na bilang, naghuhudyat ng kalalabasan. Ito ay ugnayan mula sanhi patungo sa bunga. Ano ang inyong sagot? Mahusay! Ang sagot ay kaya. Huling bilang, naghuhudyat ng pinagmulan. Ito ay ugnayan mula bunga patungo sa sanhi. Ano sa tingin ninyo ang sagot? Napakagaling! Ang sagot ay dahil. Ilan ang iyong puntos na nakuha? Magaling! Masaya ako dahil naiintindihan ninyo ang ating aralin. At para naman mas lalo nating mapalawak ang inyong kaalaman, dumako tayo sa ating susunod na gawain. Para sa ikalawang gawain, ang panuto ay basahin ang mga pangyayari. Sabihin ang sanhi at bunga. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Unang bilang, unti-unting nawawalan ng matitirahan ang mga hayop sa gubat kaya nasa panganib ang buhay nila. Ano ang sanhi at bunga sa pangungusap na ito? Tignan natin kung tama ang inyong mga sagot. Ang sanhi ay unti-unting nawawalan ng matitirahan ang mga hayop sa gubat at ang bunga naman ay nasa panganib ang buhay nila. Tama ba ang inyong mga sagot? Mahusay! Tumako tayo sa ikalawang bilang. Lumikas ang mga tao mula sa kanilang bahay dahil tumaas hanggang baywang ang tubig baha. Ano sa tingin ninyo ang sanhi at bunga? Tama! Ang sanhi ay tumaas hanggang baywang ang tubig baha. Ang bunga naman ay lumikas ang mga tao mula sa kanilang bahay. Ikatlong bilang, sumakit ang ngipin ni Marta dahil mahilig siya sa candy, inuming debote at ibang chichirya. Ano ang sanhi at bunga sa pangungusap na ito? Mahusay!
Ang sanhi ay mahilig siya sa candy, inuming dibote at ibang chichirya. Ang bunga naman ay sumakit ang ngipin ni Martha. Ika-4 na bilang, hindi nag-aaral ng mabuti si Emong kaya mababa ang nakuha niyang marka. Ano ang sanhi at bunga? Magaling! Ang sanhi ay hindi nag-aaral ng mabuti si Emong. Ang bunga naman ay mababa ang nakuha niyang marka. Huli at ika-5 bilang, iniwan ng mga kasamahan si Fe dahil siya ay madamot. Ano ang sanhi at bunga sa pangungusap na ito? Tama! Ang sanhi ay siya ay madamot. Ang bunga naman ay iniwan ng mga kasamahan si Fe. Ilan ang iyong puntos na nakuha? Magaling! Tayo nang dumako sa ating susunod at panghuling gawain. Ano to? Sabihin ang sanhi at bunga sa bawat pangungusap na iyong binasa. Markahan ng S kung ito ay sanhi at B kung ito ay bunga. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Unang bilang, konti ang tubig sa Angat Dam. Napakainit ng panahon at hindi umulan ng matagal. Alin sa dalawa sa tingin ninyo ang sanhi at ang bunga? Tama! Ang sagot sa konti ang tubig sa Angat Dam ay letrang B dahil ito ang bunga. Letrang S naman sa napakainit ng panahon at hindi umuulan ng matagal dahil ito ang sanhi. Ikalawang bilang, nagsuot ako ng balabal at gumamit ng payong. Napakainit sa labas ngayong tag-init. Alin sa tingin ninyo ang sanhi at bunga? Magaling! Ang pangungusap na nagsuot ako ng balabal at gumamit ng payong ay ang bunga. At sanhi naman ang napakainit sa labas ngayong tag-init. Ikatlong bilang, hindi kami natuloy sa aming lakad. Umulan ng malakas. Alin ang sanhi, alin ang bunga? Mahusay! Letrang B ang sagot sa hindi kami natuloy sa aming lakad. At letrang S naman sa umulan ng malakas. Ika-4 na bilang, sinunod niya ang mga babala sa kalsada. Nakaiwas siya sa sakuna. Alin sa dalawa ang sanhi at bunga? Tignan natin ang tamang sagot. Ang sanhi ay ang pangungusap na sinunod niya ang mga babala sa kalsada at ang bunga naman ay ang nakaiwas siya sa sakuna. Huling bilang, nagkaroon ng sakit sa baga ang tatay ni David. Labis-labis ang paninigarilyo ng kanyang tatay araw-araw. Ano ang tamang sagot? Magaling! Letrang B ang sagot sa nagkaroon ng sakit sa baga ang tatay ni David. Letrang S naman sa labis ang paninigarilyo ng kanyang tatay araw-araw. Ilan ang iyong puntos na nakuha? Magaling! Masaya ako dahil naiintindihan ninyo ang ating aralin. Tunay nga na kayo ay magagaling sapagkat nasagot ninyo ang aking mga katanungan. Ngayon, dumako na tayo sa paglalahad. Ating tandaan, ang sanhi ay tumutukoy sa dahilan o paliwanag sa mga pangyayari. Ang bunga naman ay naglalahad ng resulta o kinalabasan. Hudyat o pang-ugnay, nag-uugnay ng dahilan at kinalabasan ng pangyayari. Kaya, ugnayan mula sanhi patungo sa bunga, naghuhudyat ng kalalabasan. Dahil, ugnayan mula bunga patungo sa sanhi, naghuhudyat ng pinagmulan. Bago ko ibigay ang inyong takdang aralin, sagutin muna natin ang isang tanong mula kay Ben. Ang kanyang tanong ay, bakit mahalagang malaman ang sanhi at bunga
ng mga bagay-bagay. Salamat sa iyong katanungan, Ben. Ang sagot sa iyong tanong ay, mahalaga ang sanhi at bunga dahil ito ay tumutulong sa atin upang malaman ang mga nangyayari at ito rin ay makakatulong upang makagawa tayo ng angkop na solusyon sa isang problema. Maraming salamat din sa iyong tanong. Tayo nang dumako sa inyong takdang aralin. Para sa ating takdang aralin, magsabi ng angkop na mga sanhi at bunga tungkol sa napapanahong issue o pangyayari. Sundan ang halimbawa sa ibaba. Isulat ito sa sagutang papel. Tingnan natin ang halimbawa. Ang isyung ginamit ay kahirapan. Sa kaliwang bahagi, ilagay kung ano ang naging sanhi ng kahirapan at sa mga kahon naman sa kanan, ilagay kung ano ang naging bunga nito. Maaari kayong magpatulong sa pagsagot sa inyong mga magulang at pagkatapos itong sagutan, ipasa ito sa inyong mga guro sa Filipino 4. Binabati ko kayo mga bata! Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Labis akong nasisiyahan na kayo ay aking nakasama. Umaasa ako na lubos niyong naunawaan ang ating paksa sa araw na ito. Ngayon ay nais kong ilagay ninyo ang inyong module at kwaderno sa loob ng inyong envelope. Ilagay ito ng maayos at iwasang matupi o madumihan ng mga ito. Bago tayo magtapos ay nais kong iwan sa inyo ang mga katagang ang wastong edukasyon ay pahalagahan. Ito ay susi sa iyong kinabukasan. Sa ngalan ng Project Shine, Aral TarlakHenyo sa DEPED Tarlac Province, maraming salamat po. Muli, ako si Jennifer A. Selenga, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 4. Hanggang sa muli mga bata, maraming salamat sa pakikinig. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.
na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands. Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam nyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kapila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Ginang Jessie R. Bautista, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Victoria. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapaubaya ng pansariling kapakanan para sa kabutihan ng kapwa. Bago natin talakayin ang ating aralin, magbalik-aral muna tayo ukol sa paksa noong nakaraang linggo. Ito ay ukol sa paggalang sa anumang ideya o opinyon ng iba. Narito ang panuto. Ang gagawin lamang ay isulat ang titik P kung ang mga sumusunod na sitwasyon ay nagpapakita ng paggalang sa opinyon. HP naman kung hindi. Unang bilang, pinakinggang mabuti ni Myla ang mga opinyon ng buong pangkat bago gumawa ng hakbang para sa kanilang proyekto. P or HP? Ang tamang sagot ay P. Ikalawang bilang, sadyang ipinilit ni Joanna ang kanyang naisip na paraan dahil para sa kanya, ito ang makakabuti para sa kapakanan ng kanilang buong seksyon. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay HP. Ikatlong bilang,
Hindi nagawang makadalo ni Carlo sa pagpupulong ng kanilang pangkat dahil sa mabigat na dahilan. Gayunpaman, buong giliw itong nakiusap at pinakinggan naman ng buong grupo ang kanyang panig. Ang kasagutan? B. Ika-4 na bilang? Isang Muslim si Hana, kaya naman laging iba ang kanyang paniniwala sa kaklase. Gayunpaman, malugod na ikinagalang ito ng mga kamag-aral. Ang tamang sagot ay B. Huling bilang? Magalang na nagtaas ng kamay si Allen upang ipahayag ang kanyang ideya sa buong klase. Ang sagot ay titik B. Laging isaisip mga anak na ang paggalang sa ideya o opinyon ng iba sa paaralan man o sa tahanan ay isang kalugod-lugod na ugaling dapat taglagin di naman. Ito ay isang sekreto upang mapagtagumpayan ang isang proyekto o anumang gawain. Ang ating dalawang tenga ay nilikha upang makinig sa mga ideya at opinyon ng bawat isa. Lahat ay may papel na dapat gampanin sa mundo. O dapat gampanan sa mundo. Bata man o matanda, ay may gawaing dapat tapusin at may tungkuling dapat tuparin sa pamilya, paaralan, simbahan, at sa pamayanan. Ang pagiging masunuring anak, kapatid, at mahusay na estudyante ay ilan lamang sa mga tungkuling dapat gampanan ni Nungat. Ikaw, anong tungkulin ang iyong ginagampanan sa iyong pamilya, paaralan at pamayanan? Ginagawa mo ba ito ng buong husay? Yan ang bibigyan natin ng pansin ngayong umaga. Ating pag-uusapan, paano nga ba maipapakita ang pagganap ng ating tungkulin? Simulan natin ito sa pagbasa ng isang kwento na pinamagatang Nagkakaisang Layunin na Akda po ng Inyong Lingkod. Simulan na natin. Abala ang mga mag-aaral sa ikalimang baitang ng paaralang elementarya ng Kanlurang Victoria. May ipinapagawang proyekto sa science ang kanilang guro. Dahil dito, naisipan ng pangkat nila Elmer, Susie, Harold, Andy at Veronica na magpulong upang gawin ang proyekto. Sa tingin ko mga kasama ay pagtanuhin natin kung paano natin gagawin ang ating proyekto. Ika ni Elmer, ang leader ng pangkat. Lahat tayo ay may nakatakdang gawain upang mapaganda ang proyekto. Sang-ayon ako sa sinabi ni Elmer, sabi ni Susie. Bawat isa ay may tungkuling dapat gawin upang matapos ang proyekto. Lahat tayo ay may ambag. Tama! Ano ang gagawin ng bawat isa? Tanong ni Harold. Ganito ang gagawin natin. Ako at si Susie ang magsasaliksik at magpaplano kung paano bubuuin ang proyekto. Si Harold at Andy naman ang magtutulungan upang maghanap ng mga kailangan. Si Veronica naman ang bahala sa pagdidisenyo, pagkukulat. Pagkatapos ay magpupulong tayong muli upang mapag-usapan paano natin ipepresent ang ating project. Mahabang paliwanag ni Elmer. Sang-ayon ako dyan.
Pero importante na gawin ang mga nakaatas na gawain sa atin. Sapagkat kung mayroong isa sa atin na bigong magawa ito, apektado ang ating proyekto. Paliwanag ni Veronica. Maasahan ba natin ang bawat isa sa proyektong ito? Tanong ni Andy sa lahat. Oo naman, sabay-sabay na sagot ng lahat ng mga kagrupo. Ginawa ng bawat miyembro ng pangkat ang mga nakaatang na tungkulin ng bawat isa. Naging responsable ang mga ito, kaya naman maganda ang naging kinalabasan ng proyekto. Pinabati ko ang pangkat nila Elmer, Veronica, Andy, Harold at Suzy. Sila ang nakakuha ng pinakamataas na marka para sa proyektong ito. Kitang-kita sa kanilang proyekto na ang bawat isa ay ginampanan ang gawain o tungkulin dapat nilang gawin upang mapaganda ito. Masayang anunsyo ng group. Sana nga ay naibigan nyo ang ating kwento. Kaya naman oras na upang sagutin ang mga tanong na magpapalawig ng iyong kaalaman at kasanayan tungkol sa ating aralin. Unang bilang, ano ang pinagkakaabalahan ng mga mag-aaral? Ano nga kaya? Sagot, ang mga mag-aaral ng ikalimang baitang ay abala sa pagplano sa kanilang gagawing proyekto sa science. Tama ang iyong sagot. Ikalawang tanong, ilahad kung ano ang ginawang estratehiya ng grupo ni Elmer. Napagplanuhan ng grupo ni Elmer na ang bawat isa ay may nakaatam na gawaing dapat gampanan upang magtagumpay sa gagawing proyekto. Mahusay, mga anak. Ikatlong katanungan, ginampanan ba ng bawat isa ang kanilang tungkulin? Paano? Ginampanan ng bawat isa ang kanilang tungkulin sa pamamagitan ng pagtupad sa lahat ng mga gawaing ibinigay sa kanila. Hinati-hati ang bawat trabaho upang ang bawat isa ay may natatanging ambag sa kanilang gagawing proyekto. Nahawig din ba ang iyong sagot? Magaling! Huling katanungan, sa inyong palagay, ano ang magiging kalalabasan kung ang bawat isa ay gagampanan ang tungkuling nakaatang sa kanya? Ang sagot, magiging maayos at matagumpay ang isang gawain o proyektong gagawin kung ang bawat isa ay gagampanan ang tungkuling nakaatang sa kanya. Ganito rin ba ang iyong kasagutan? Mahusay! Ang kwentong ating tinalakay ay nangyayari sa totoong buhay. Ang bawat isa ay may papel na dapat gawin upang matapos ang isang gawain. Pinaghati-hatian nila Elmer, Veronica, Andy, Harold at Suzy ang mga bagay na dapat gawin upang matapos ang kanilang proyekto. Maganda naman ang kinalabasan, hindi ba? Pinuri sila ng guro at napagtagumpayan ang proyekto. Ngunit hindi lamang sa paggawa ng proyekto maaaring maipakita ang pagtupad ng gawain. Mayroon tayong dapat tungkulin dapat gampanan sa tahanan, paaralan, pamayanan, at maging sa simbahan.
Ano-ano ang mga ito? Narito at pag-usapan natin. Mga tungkulin dapat gampanan. Una, tungkulin sa tahan. Maaari ko bang malaman, mga anak, anong gawaing bahay ang nakatoka sa inyo? Maaari niyong i-type ang inyong mga sagot sa ating chat box. Hintayin ko ang sagot. Ayan, meron na. Wow, bibilis. Ang sabi ni Luis ng Victoria Tarlac, siya raw ay nag-iigib ng tubig. Wow, very good ka dyan, Luis. Ang simpleng paghuhugas ng plato, pagwawalis ng bakuran, at iba pang simpleng gawain sa bahay ay may malaking maitutulong sa inyong mga magulang. Ang pagtalima sa kanilang utos ay isa ring pagpapakita ng pagganap ng tungkulin sa tahanan. Ito ay isang patunay na isa kang masunuring anak. Sa ganitong paraan, mas mabilis na matatapos ang mga gawaing bahay at mapapagaan pa ang trabaho ni nanay. Paano naman may papakita ang pagganap ng tungkulin sa paaralan, bukod sa ipinakita sa kwento kanina? Nagawa mo ba ang iyong takdang aralin? Ito ang madalas na tinatanong sa ating ng guro. Isang simpleng gawain na patunay na isa kang responsableng mag-aaral. Hindi lamang iyan, kundi ang pakikinig. Isa pa ay paggawa ng proyekto, pakikiisa sa mga aktibidad ng paaralan, at pagtulong sa paglilinis ng silid-aralan. Ito ay mga bagay na lubhang kasiyasiya. At ang pinaka-importante sa lahat ay ang pag-aaral ng mabuti. Ginagawa mo ba ang mga ito? Pinabati kita sapagkat ito ay patunay na ginagampanan mo ang iyong tungkulin sa paaralan. Susunod, sa simbahan ay may tungkulin din tayong dapat gawin. Paano ito ipapakita? Siyempre, magsimba tuwing linggo at paglahok sa mga proyekto ng simbahan at paggalang sa ibang relihiyon ay pagpapakita ng pagganap ng tungkulin bilang isang mabuting Kristiyano at anak ng Diyos. Panghuli, ang pagganap ng tungkulin sa pamayanan. Ang pamayanang ating kinabibilangan ay lalong mapapabuti kung sadyang ang bawat mamamayan nito ay gaganap ng kanilang tungkulin, tulad ng pakikilahok sa mga pagpupulong, pagsuporta sa mga proyekto, at pagtulong sa pagpapanatili ng katahimikan at kaayusan ay mga gawaing sadyang maipagmamalaki ni naman. O sana ginagawa mo yan. Ang mga nabanggit na mga paraan kanina ay ilan lang pagganap ng ating tungkulin sa tahanan, paaralan, simbahan, at pamayanan. Alam kong marami kang maibabahagi pa ng mga patunay na isa kang responsableng tagaganap ng tungkulin. Mga anak, maaari mong ipagmalaki ang mga iyan sa ating chat box. Kaya naman, moment na! Sa ating tinalakay ngayong umaga, mahalagang tandaan na bilang isang bata ay may tungkulin ka sa iyong pamilya, paaralan, simbahan, at pamayanan.
kaano man kaliit o ang mga simpleng bagay na pagtupad ng tungkulin at gawain ay may malaking ambag sa ipag-uunlad ng lahat. Ang pagbabahagi ng natatanging kakayahan ay sadyang isang gawaing kaaya-aya at maaaring tularan upang mapalago at mapalaganap ang isang mabuting gawain. Maging ehemplo sa iba. Ulitin ko, maging ehemplo sa iba. Sapagkat ang isang mabuting gawa ay hindi dapat ikahiya. Kumilos at gawin ito ng buong husay. Kaya naman sa susunod na may gawain iniatang sa iyo, o kaya naman ay may nais ipagawa si nanay, gawin ito ng bukal sa iyong kalooban at ng may kasiyahan. Ngayong tapos na ang ating leksyon, oras na upang tasahin at sukatin ang kaalaman at kabutihang natutuhan ninyo ngayong araw. Ako ay may inihandang maikling pagsusulit. Kung sakaling kayo ay nahihirapang sagutin ang mga gawain, huwag mag-alala sapagkat maaari kayong humingi ng tulong kay nanay, tatay, o sa mas nakakatanda sa inyo. Huwag din kayong mag-atubili na tawagan, i-text or i-PM si teacher sa inyong paaralan. Sabi nga nila, huwag mahihiyang magtanong. Pakinggang mabuti ang panuto. Narito ang panuto. Ano ang gagawin mo sa mga sumusunod na sitwasyon? Ulitin ko, ano ang gagawin mo sa mga sumusunod na sitwasyon? Isulat ang titik ng tamang sagot. Isulat ang titik ng tamang sagot. Unang bilang, nakalimutan mong may takdang aralin pala kayo sa science. Tinanong ka ng guro kung bakit hindi mo ito ginawa. Narito ang pagpipilian. A. Sasabihin ang totoo at mangangakong hindi na ito mauulit pa. B. Sasabihin sa guro na marami kang ginawa sa bahay kaya't hindi mo ito natapos. C. Sasabihin sa guro na nagawa mo ang takdang aralin, ngunit naiwan ang iyong notebook sa bahay. Ang tamang sagot, titik A. Ikalawang bilang, napagkasunduan ng inyong grupo na magsaliksik ukol sa inyong gagawing proyekto sa silid-aklatan pagdating ng lunch break. A. Susundin ang napagkasunduan ng mga kagrupo. B. Sasabihin sa leader na hindi ka pwede dahil lunch break naman ito. C. Sasabihin sa mga kagrupo na magbayad na lang ng ibang gagawin. Ang tamang sagot ay titik A. Tatlong bilang, maagang namalengke ang iyong ina at sinabihan kang alagaan muna ang iyong nakababatang kapatid habang wala pa siya. Ano ang marapat mong gawin? A. Tatakbo ka agad sa labas upang umiwas sa kanyang iniuutos. B. Susundin ang sinabi ng ina at alagaan ng mabuti ang kapatid. C. Magkukunwaring tulog at hindi narinig ang sinabi ng ina para sa iba na lang ipaalaga ang kapatid. Ano ang tamang sagot? Titik B. Ikaapat na bilang, husay kang gumuhit kaya naman pinakaisapan ka ng kapitan ng iyong barangay na kung maaari ay tumulong sa pag-aayos at pagpapaganda
ng inyong entablado? A. Sasabihin sa kapitan na sa iba na lamang humingi ng tulong. B. Gagawin ang makakaya at tutulong sa pag-aayos at pagpapaganda ng entablado. C. Tutulong sa pagpapaganda at pagsasaayos ng entablado ngunit hindi dadalo sa takdang oras. Ang sagot, titik B. Huling bilang, 3 kayong magkakapatid at sinabi ng inyong ate na ang bawat isa sa inyo ay tutulong sa gawaing bahay. Ang pagwawalis sa bakuran tuwing umaga ang iniatas sa iyo. A. Magpupuyat upang kinabukasan tanghali ng magigising. B. Magrereklamo at magdadabog sapagkat hindi iyon patas. C. Gagawin ang iniatas na gawain upang makatulong sa gawaing bahay. Ang tamang sagot, titik C. Sana ay naunawaan ninyo ang konsepto ng ating aralin ukol sa pagganap ng tungkulin sa tahanan, paaralan, simbahan at pamayanan. Kaya't pagtigihin na ang inyong tungkulin sa mga nabanggit. Kaya naman, mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Tandaan na pag-igihin at pagsumikapan na gawin ang iyong tungkulin kahit sa simpleng paraan lamang. Isa isip, isa puso, at isa gawa ang isang gawaing kaayaan. Kaya naman, panalangin ko na anumang konseptong inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Ginang Jesly R. Bautista, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to
practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and stream live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDC 828 Radio Filipino Tarlac. We are also seen via Converge Cable TV, Channel 100. I am Elenita Binool, your teacher broadcaster for Science Grade 5, giving you this remote live broadcast all the way from Ramos, Tarlac. How are you today, kids? Well, I hope everyone is doing great as we start today with a happy and cool learning in the world of science, a world that is full of new things and discoveries. As we begin with our lesson, make sure that you are all sitting comfortably, far from noise, so you can hear me loud and clear. Be sure to have you all the necessary things that you will be needed, such as your pen, paper, modules, and activity sheets, before we proceed in our discussion. If you have questions or clarifications regarding our lesson today, just type your message to our comment section if you're watching our Facebook Live. All right, now my grade 5 listeners, are you ready to take a new adventure and explore to become batang nakakabilib? Fantastic! Be prepared as we are about to start our lesson. You can now open your module in Science 5, specifically Quarter 2, Module 5, about the modes of reproduction in flowering and non-flowering plants. Then open it on page 8, Lesson 2, Asexual Reproduction in Plants.
But first,